Tapos to cleaning, nakagawa tayo cleaning yan. Ito cleaning din. Ito po repair yan mga katatay. Dati nakadikit lang yung perlas niya dito. Yan. Ganun siya. Ngayon ang gagawin ko, butas dito, diretso at tapos i-rematch ko rito sa kabila para matibay siya. Yan, ganyan siya mga katatay. 18 karat. Maninipis lang siya kaya kailangan matibay. Ito, dudugtong naman ito mga katatay. Garnet. Emerald cut. Tapos ito naman may round diamond dito. Nawala yung isang diamond niya. Siguro ano na lang, repair lang ko. Puro palis mga katatay. May karat. May karat siya mga katatay. Ito naman gagawin pendant. Wala tayo. Tapos ito gagawin yellow. Ito isang set na diamond na white gold. Gagawin kong yellow yan mga katatay. Nagawa muna ako ng hilo, pero ito pinagawa palang idikit na ito. Ito kasi masyadong malipis yung ano niya, yung crown niya, kaya kailangan idikit ko siya ng pwede yan papalitan ko, gagawa ko ng bagong crown. Hindi naman pinapapalitan, kaya bidikit ko na lang mga bata. Bidikit ko na lang siya ng glycerin.
Okay na siya mga katatay. Lagyan ko ng diretso sa bat, sa perlas. Tapos nirimatsi ko. Tapos nilagyan ko ng ulo. Nilagyan ko lang ng support ng lubat. Yun, okay lang kahit wala. Pero mas maganda yung meron para hindi siya gumalaw. Okay na siya. 14 karat yellow. 14 o 18? Sabag. 18. 18 yellow. Ano siya? Ito matibay. Ito. Nabalik ko na siya mga katatay. Palitan ko ng pakaw. Nabalik ko yellow. Pendant. Ano siya?
Pasensya mga katatay. Pinsa. Ang carrot yan. Ang carrot yan siya. Ito, tapos na rin mga katatay yan. Lagyan ko na isang diamond lang. Ang carrot tignan mga katatay. Tapos na siya. Tapos ito. So, kaya ito na lang. Ano ito? Nakatapay siya lang ito. Try ko sa ultrasonic kung kaya. Hindi, ilulubog siya. A few moments later. Ano siya? Okay. Pendant sa post na siya. Diamond siya. Laki na rin siya, 10 pointer siya. Okay. Halos pareha sila ng laki ng ano. Ito mga kanada. Tapos na siya. So, alright. Ito naman. Ano siya? Gold plated ko pero silver lang siya. Ito. Ito yung 2 pair na yun. Siya. Ito naman po sample siya mga